guys! It's me, Yandarante again, ang inyong lingkod, baby girl for short. So guys, ang video natin for today is magluluto tayo ng kabsa laham. So, kabsa laham, kabsa meat. Ang ibig sabihin ng laham, meat, karne. Okay, ito po ay karne ng kambing. Meh! <laughs> so, ganyan guys, magluluto na naman tayo ng kamsa laham. So, before anything else, shout out nga pala kay Ate Jubes, kay Ati Mix, and Ate Jen. Okay, before anything else, let's do the intro! So guys, nandito na tayo. Let's show the ingredients. First of all, yung chopped onion. Siyempre, isang piraso ng onion. Malaki yan guys. Maramihang onion. Okay, and then, minced garlic. Tsaka yung kusa. ah uh, bali tatlong hiwala ng kusa kasi alam nyo guys, yung mga Arabo hindi yan sila mahilig kumain ng gulay, bali yung gulay puro paganda lang yan sinilukto, kanin at karne lang ang kinakain nila, so then, uh, bell pepper, half ng bell pepper green. Siyempre, isang piraso ng patatas, tatlong hiwa ng carrots, tatlong piraso ng black dried lemon, at saka ng shamander. Ang shamander kasi is, uh, ano siya, root crop yan siya, pero titingnan ko ano English ng shamander. Arabic kasi yan eh. Tapos, syempre, dahon ng parsley. Syempre, hindi mawawala ating nor cubes dahil wala po silang uh, nor cubes na meat, so gagamitin natin is chicken. Hindi kasi sila bumibili ng, ng meat na nor cubes, so chicken palagi. Tapos, chopped tomato, okay, uh, turmeric powder, yan, turmeric powder, paprika sweet powder, tsaka kamun. Ah, hanapin ko kung anong English ng kamun. syempre hindi mawawala ating iray salt tsaka ang curry powder. syempre, ang ating mantika. At, the last but not the least, yung ating karne. Tatlong piraso ng karne. Tatlong gayat ng karne. Okay? Let's begin! So, ngayon guys, magpapalambo tayo ng sibuyas. Konting mantika lang po siya guys kasi yung karne natin is meron na po siyang mga taba-taba. Kasi pag pag inilaga na yun siya, lalabas yung mga mantika niya. So, hintayin muna natin na lumambot yung ating sibuyas. So guys, dahil malambot na yung ating sibuyas, add the garlic mince. Malambot na yung ating garlic, next is tomato chop. Okay guys, dahil malambot na yung ating kamatis, next is yung ating karne. Karni natin tatlong piraso and tsaka isabay natin yung black lemon tapos tatakloban muna natin siya for about minutes okay alam nyo ba guys bakit natin tinatakloban muna yung karne before natin ilagay yung seasoning. kasi guys kailangan natin siya muna ano hayaan muna nakataklob para kasi yung amoy ng karne is mawala at saka yung amoy ng black lemon is dumikit doon sa karne. Kaya yan po ang purpose kaya natin siya tinataktluban, di ba? Okay, check na natin yung ating karne. Wow. Yan po, nangangamoy na po yung black lemon. So hahaluin natin siya. Para magmix yung sibuyas, bawang at kamatis sa kanya. Okay, okay, pwede na to. And then next natin yung ating mga seasoning. So, ayan guys. Dahil nailagay na natin yung ating seasoning, ito po yung uh, half spoon ng turmeric powder, 1 teaspoon ng curry powder, 1 teaspoon ng kamun powder, dalawang nor cube, chicken nor cube, at saka half spoon ng salt, at saka 1 teaspoon ng paprika powder. So, hahaluin lang natin siya, okay? Okay, pagkatapos natin siyang haluin, lalagyan na natin siya ng tubig. Pupunuin lang natin ng tubig yung kaldero para mas lumambot na lumambot yung ating karne. Okay, dadagdagan pa natin. Okay, dagdagan natin ulit. So, ayan guys, hihintayin lang natin siyang maluto. Kapag naluto na po yung karne, at sya ka, yung tubig niya po is uh, pwedeng pwede na po sa makaluto ng bigas. Kapag konti na lang po yung tubig niya na yung kayang-kaya niya na pong lutuin yung bigas na ilalagay natin, titikman muna na natin siya kung tama na yung lasa niya. At doon natin isasabay yung ating mga gulay kasabay ng bigas. Pero ang kaibahan po ng kabsa laham sa kabsa ti judge, at judge po ay tinatanggal sa kanyang tubig, hindi ba sa kanyang pinalagaan. Pero ang Kabsa laham po ay hindi po siya tinatanggal. Sinasabay po siya doon. Sa... So yun guys, naputol tayo kanina. Yung yun, ayun oh, ano sinabi ko kanina, yung sa Kabsa di Judge tinatanggal yung manok at piniprito. Pero doon sa Kabsa laham, hindi po siya tinatanggal. I sinasabay po siya sa pagluto ng bigas at saka ng gulay. Yun ang kaibahan ng Kabsa laham at sa Kabsa di Judge. So yun guys, habang nilalaga natin yung ating karne, uh, huhugasan muna natin yung ating bigas at ibababad sa tubig hanggang maluto yung karne at bago natin siya ilagay kasama na ang gulay so yun guys yung video natin kanina na inilagay ko yung gulay at saka yung dahon ng parsley at saka yung bigas na wala hindi na save yung video natin kanina nung i-check ko yung phone ko hindi siya nakasave so ngayon ang ipapakita ko lang sa inyo yung finish product niya ito guys ito na yung ating kabsa laham 'di diba? Sarap, ang sarap, diba ba? Sayang nawala yung video ko kanina, hindi siya nag-save. Ano ba 'yan? Kaloa ka. So, yan guys, napakita ko na sa inyo yung finished product niya. Sorry ha, nawala yung isang video natin na paglalagay ng ano eh. So guys, hindi ko may papakita sa inyo yung paghain sa kabsalaham kasi yung mga alaga ko tsaka yung amo ko, isa-isa lang silang magsasandok guys. Alang naman mag-video ako habang sandok sila, no? hindi eh, patay ako so ayun guys, thanks for watching sana nag enjoy kayo at sana may matutunan kayo sa aking niluto na kapsa lahat, thank you guys ingat kayo palagi, god bless you, love lots Mwah.